Hello guys, narito tayo ngayon sa Bagbag Resort sa may Sual, Pangasinan. So tara, titignan natin ang lugar. Medyo maganda yung resort. Maganda yung dagat, linis. Ganda, ang daming mapapasyalan. Ang daming mga nila oh. Parang mangilan-ngilan lang ang tao dito. Wala masyadong tao kasi weekdays, hindi siya weekend. So lakad-lakad tayo at titignan natin kung anong mayroon dito. At yun nga oh. Parang mag-isa lang, parang walang mga tao lang naliligo. Tara, at lalakarin natin. Ay, wait, son. Kamera, talim. Hah?
Ang ganda dito, parang white sand yung buhangin. Yan, oh. Yung mga bato-bato din. Ganda ng isda. So, yun. Yan. Ganda ng lugar.